Hello there, lovelies! It's me, Dani, and welcome back to my channel. For today's video is I'm going to do a makeup tutorial using a blue eyeshadow inspired siya for this year or for 2020. And dahil nga sabi nila, the color of the year is blue. That's why our eyeshadow is color blue. It's super nice and bagay siya sa lahat ng skin colors. And ngayon kasi parang mas binagay ko siya dun sa color na bagay sa akin, which is medyo dark. So yan, medyo heavy lang yung sa eyes. But it's super nice and super duper daling gawin niya. So, just keep on watching. But before you watch don't forget to subscribe to my channel so you'll get notified whenever I post a new video. Okay, you can continue watching. And then for anything else gumagamit muna ako before ng mga foundations or yung mga base ko I'm using this baby skin pore eraser from Maybelline. So, dito kasi na-hide na yung malalaking pores and parang sabi, mas kumakapit yung foundation dito. So, lalagay ko lang siya evenly, lalo na dun sa may T-zone ko. And then after this naglalagay na ako ng foundation ko. Yung ginagamit ko is this BYS Matte Cream Foundation in the shade, wait lang, Sand Beige. Ayan. This one. Yan. Tapos ito yung sa loob niya. Ito yung makikita nyo. As in cream talaga siya. Pero nasa something compact lang siya. So, ginagamit ko lang yung aking beauty blender or sponge. Tapos, ang gagawin ko muna is yung half muna ng face ko, which is this side. Para ipapakita ko muna sa inyo yung effect nung foundation sa face ko. Pakita ko yung pagkakaiba. Pero kung mapapansin nyo, it is lighter than my skin. Kasi nga, diba, sinabi ko na nga sa inyo na acidic ako. So, kapag medyo tumagal siya, medyo, hindi naman sa parang mag-a-adapt yung color niya. Pero parang magiging same na siya dun sa skin tone ko. Kung makikita nyo ito yung difference ng face ko na mayroong foundation, which is ito yung first layer ng nilagay ko. Versus ito sa walang foundation. And yes, may bonus tayong isang breakout dyan. Tapos, ayan. After that is gumagamit ako ng concealer, which is para sa extra coverage lang naman. Para mas matakpan yung mga gusto mong matakpan. So, gusto ko siya nilalagay dito sa under eyes ko. And then, sa under eyes pa rin. Walang lumalabas. So, siyang nilalagay sa under eyes ko, sa nose, sa chin, and also sa forehead ko. Which is super konti lang talaga na nilalagay ko kasi feeling ko baka masyado nang mabigat pag gano'n sa face. So, I'm still using the same sponge na ginamit ko. And also dito, may nakita ko yung sumpa ko. And dadagdagan ko yan ng extra coverage dahil ang laki-laki niyang pimple. Once you're happy with your base, now it's time to move on with our powder, which is para hindi siya ganun ka-dewy or super oily sa face. Okay, so ganun lang. Konting-konting amount lang ilalagay ko para hindi masyado mabigat sa face. So, just gently pat it sa face mo para hindi siya nadadrag yung sa face mo. Para hindi rin magalaw yung base na nilagay mo dyan. And right now, I am using this Maybelline Clear All-in-One two-way cake. Okay, all-in-one clear, smooth, all-in-one two-way cake. Tapos, this is in the shade Sand Beige. Okay.
This one, ang tagal niya na sa akin, kaya tingnan nyo, kung makikita nyo, medyo butas na, or parang meron ng hole sa gitna. Kasi nga, I've been using this, yung nag-makeup ako. Dati kasi may ginagamit pa ako from Avon ata yun, na okay din naman, parang minerals siya, parang gano'n. Parang siguro same siya dun sa may Elana. After that is, sa kilay naman tayo. And what I use for my kilay is eto. Hindi ko alam yung tatak nito, pero this one yung ginagamit ko para sa kilay ko kapag full glass or medyo heavy yung gagawin kong makeup look. Para mas intense yung nagagawa niya sa kilay ko. On a normal day or yung mga pang everyday look ko lang is, ang ginagamit ko is yung sa, binili ko nga sa Etude House or Etude House na pang kilay. So, maganda rin yun. After is, ibabrush ko lang yan para evenly na ma-distribute yung product sa aking kilay. I swear, sobrang hirap magsalita habang nagkikilay kasi you also have to focus para pantay yung kilay mo. Gamit lang ako ng eyebrow mascara. This is from Benefit. Ayan. Para lang mas maganda yung eyelashes ko. Yung eyebrows ko na magkakasama sila all together. So, start na ako sa eyes ko. In which, ang una kong ginagamit is itong brown. Nag-text na ako sa TikTok. Wala pa silang reply. Tsaka nag-chat na din ako sa Facebook mo. Okay na. Okay, so yung una kong ginagamit is this one, Lustrous. Alam niyo naman to. This is from Nadine Lustre. Ito yung collaboration niya with BYS. And what I want to get here is this brown. Actually, pang contour to, pero gusto ko siyang gamitin sa eyelids ko. So, I'm just gonna pat it and then, ilalagay ko lang siya dun sa crease ko para lang may ma-define yung crease, okay? So, konti-konti lang para hindi ganun katapang yung malalagay nyo sa eyes nyo. It's always nice to start light before kayo mag-dark. That is, it's time for me to use a blue shade. This is from, yung shade na gagamitin ko is from Elizabeth Arden. Midnight Blue pala. Ayan, sobrang ganda niya. Parang feeling ko kapag ginamit ko siya, sobrang tingkad niya. So, ayun yung gusto kong gamitin for this look. But first is, babasahin ko muna tong, yung kabila, which is etong side. Is ito yung gagamitin ko for my eyelids na talaga. Okay, so magdadab lang ako and babasain ko siya ng konti para mas kumapit yung shade ng blue sa eyes ko. Babasain ko siya and then once na I have this, yan, tsaka ko na siyang ilalagay dun sa may looban ng aking eyelids. So, once na it is already dry, dun sa, sa transition shade, nakikita ko niyo pa ba yung transition shade? So, ayan siya. Tapos, i-blend mo lang siya together with this, using this brush, which is the blending brush, para maging maayos yung kanilang, pag-blend. Okay, after that, I know it's super duper heavy na tingnan sa eyes, pero trust me, it's super nice. And then, after that is, kung natapos niyo na, kung okay na kayo sa eyes nyo, is, ang gagawin ko naman is, I'll just put the same color dito sa aking lower lid, sa lower lash line ko pala. Okay, so, with the same color, I'm just gonna use the same brush para doon.
sorry. Tanika, huwag mo kayo sa sama. Where's the charger? Okay, so after that, nalagyan ko na siya ng color blue dun sa aking lash line, lower lash line. Is nakikita niyo yung difference ng wala sa meron. So, it's really good na lalagyan mo ng konti dito. Halfway lang, hindi buo. So, para hindi ka parang super dark tingnan. So, I'm just doing the same thing while focusing. Habang sasalita ako dito sa left eye ko. Gusto ko rin lagyan ng lighter blue shade using the Lustrous eyeliner dito sa aking waterline para mas maganda. So, this one is lighter. Kukuha ko ng mas maliit na brush. At gagamitin ko siya sa inner sa ear eye ko. Wait, not this one. So, ito, nakahanap na ako ng mas maliit na brush para dun sa inner eyes ko. Nalagyan ko siya ng konting shiny, shimmering, splendid na This is still from the Lustrous na palette. Okay, so this one, I'll just get this one. Sobrang ganda. Medyo babasain ko yung aking brush para mas kumapit yung product size ko. Okay, so after that, ayan na siya. And then, kukuha ko ng mirror. Lalagyan ko siya dun sa inner eye ko. Okay. So, I'm just gonna put some glue. Okay, so ayan. Nishido or Nichido, bahala kayo. So this one is in the shade Passionate Red. And I'm just going to get a brush, a nice brush, para sa aking blush. And what I want to do with my blush right now is ayoko siya ng parang drunk blush, but ilalagay ko lang siya dito sa cheekbones ko. So just gently get the right amount para sa natural flush dun sa face mo. So I'm just going to get my highlighter brush and then okay, so maglalagay lang ako dito sa aking cheekbones, sa nose, sa cupid's bow, and also dun sa eyebrow bone ko. Okay, so ayan. So right now I'm using pala the Lustrous palette pa rin, yung contour and highlighter palette from BYS. So, ayan. Sobrang nice. Diba? Ayan, oh my gosh. Like, you're super shining, shimmering, and splendid. Just like that. Our lipstick, what I'm feeling right now is mag-nude color ako. So, this one naman is from Maybelline. This is in the shade Clay Brush or 656. So, this one, ang ganda niya. Parang medyo may pagka brown tone siya. So, kaya ko siya sobrang gusto. And then, medyo mag-overline lang ako ng konti sa lips. Gusto ko din siyang lagyan ng lip gloss. This one naman, yung lip gloss na gagamitin ko is from Victoria's Secret. And then, hindi ko alam kung anong shade na to, but it is a juiced flavored gloss. So, ayan. And that one is super shiny. So, it's super nice. So, here's the final look. And, ayan, naglagay lang ako ng, nagpalit lang ako ng damit and then a pendant over here na hindi naman pala masyadong nagkita. Hate that. And then, ayan, here's the final look.
video. I hope you enjoyed watching it kahit sobrang messy ko this video dahil ngayon na nga lang ulit ako nakapag-film. But I hope you enjoyed watching it. So don't forget to give it a thumbs up. And also subscribe to my channel so you'll get notified whenever I post a new video. May your day be as beautiful as you are. And this is Dani waving goodbye. Happy holidays.